Magandang hapon po. Dito po tayo sa ating palayan. Binibisita po natin kasi malay natin nagpunta dito yung mga insekto na sa ibang palayan. Bisitahin po natin. Kasi yung isa pong palayan, nag-harvest na po sila. Ayan. Nag-harvest na kasi kaya baka sakali tayo na baka lipat dito, naglipatan yung mga insekto gaya ng mga stem borer, leaf horn at marami pang ibang pwedeng sumira ng ating palay. Kaya bisitahin po natin. Yan po. Mayroon nga pala mayroong isa. Ayan. Mayroon talaga. Baka bukas or bukas ng hapon mag-i-spray tayo sa insecticide. Ayan. Kami nga talagang insekto Yan Yan Ako talagang nito ang palaya natin. Yan Ngayon po ay alas 6:33 ng hapon. Kunting oras na lang magdidilim na po. Kaya binibisita natin to. Ayan, talagang marami Kung kasi sa kabila madali naman na mag-harvest sila. Pag-harvest nila doon, kung mag-i-spray tayo bukas, check na yung galing doon. Ako pupunta naman po dito yan. Talaga naman. Pero ayos lang mga kalodi. Talagang ganyan ang buhay ng pagsasaka dito sa Bicol. Sa Bicol po ito mga kalodi, yun talaga ang buhay ng magsasaka. Minsan logi, minsan din jackpot. Ayun. Yan po hanggang po dyan sa may yan dyan ang natin sakahan. Yan. Hanggang doon din, hanggang doon sa may kalabaw. Ayun. Ay, medyo nakulangan to sa pataba hindi pala yung pagsabog ko kasi ng pataba siya nawalan siya ng tubig kasi wala naman po kaming patubig dito, walang tubig. Umaasa lang naman kami sa
ulan kasi tapos diyan sa katabing ano namin palayan, yung mga sobra-sobra nilang tubig diyan dito sa amin napupunta. Kung walang sobra, wala naman po kaming wala naman po kaming tubig na gagamitin. Ayan po. Medyo nanilaw po, medyo nanilaw yung ano niya. Maganda na to. Yan no. Oh. Yan, kung makakita ninyo po ang anong yan, bundok. Bundok po yan ng Isarog. Bundok ng Isarog. Ayan. Yan ang view dito sa amin. Pag harvest po nito siguradong ma-update po kayo kasi iba-vlog po natin to. Ayun. Ayan ito oh. Medyo nanuyo na po siya oh. Nanuyo na siya. Kulang talaga yan sa tubig mga kalodi. Pero tag-ulan naman ngayon. Pero baka makahabol pa rin sila. Sige po mga kalodi, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Hanggang sa next, wag po nyo kong kalimutan na mag-subscribe at i-click po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video or vlog. Salamat po.